Ipagpapalagay sa akin ang kaligtasan mo. Importante makausap ko si Don Gustavo. Sabihin niyo, si Marites Asuncion di Magiba ang gusto ko mausap sa kanya. Oo, sinasabi niya. Si Roberto ang nag-utos sa pagpapasabog sa meeting ni Avance. Sabi mo, manis ang trabaho. Ibig sabihin, nasa panganib kayo ng buhay na Fatima. Kapag nakita niyo mga bilito, iligpit sila lahat. Kailangan tayo na umalis. Yung mga armado na lang naghahanap sa inyo. Hey! Tigil! Tuloy ako! Ay, nakapunto ka na. Pag-iwala na tayo. Tara! Naku. Pasensya na kayo ha. Hindi ko kami kumpleto pero yun na simula na tayo ha. Simula na tayo. Pasensya na kayo lahat. Sa mga oras na ito nagdadalamhati ang Panginoon Guerrero. Tama-ama ako. Kaya wala rito ang aking asawa dahil sa bigat na kanyang nararamdaman. Napakasakit para sa kanya ang mamatay ng ako. Kaya nga po, wala talagang naniniwalang may kinalaman yan sa pagsabog, diba? Talaga. Paano hindi makatulog? Ako siya ang kami. Samantala yung anak ko si Olivia nandun din. Kami lang namatayan din eh. Alam mo na, ang aking napakabait at napakatalino ako. Lahat ng pangalan ko kay Inigo. Kakina. Pagisigawan niya, Pilar. Hindi na kayo naharap kasi kagabi. Grabe iyak siya ng iyak. Ang totoo kami lahat. Turog na turog ang mga puso namin. Kaya kailangan kong mapanalo ang eleksyon nito. Para ako mismo ang magbigay ng justisya sa pagbigay kong pilit sa si Inigo. Very interesting case. But I will not find peace hanggang sa ako mismo ang magbigay ng justisya sa mahal kong pinsan na si Inigo. Ito mo. Ababa ko. Anong ginagawa mo rito sa pamamahay ko? Kailangan ko lang makausap si Don Gustavo. Kaawa nila. Marami tayong kailangan bagay na ayusin sa mga pamilya natin. Ayusin o ang gulo? Ha? Bilas ka lang. Bahala na pala. Ulat ka na, ina mo, walang yan lahat. Doon na pinagpapalawan nila. Isa pa lang. Kailangan ko sabi ni Don Gustavo. Parawan nyo na. Pakikipag ko sa tayo dito. Nakabay mo sa lipat. Anong pinagawa niyo ng mga pinakawin ko na lahat? Lolo! Don Gustavo. Kita-kita niyo naman, hindi pa nila kaya. Wala ko mga tao. Dito na lang muna tayo, ha? Maraming salamat sa pagdating niyo. Salamat sa Tapos, lalabas na sila kung tapos na. Hindi sila sa mga Pasensya po sa inyo lahat. Ngayon, nililipat nila ang motor na yan. Maraming salamat po.
Isip ko na ito, yes, medyo sa mga paano ni Mama at wrong timing to. Siguro mas okay, bumalik na rin. Ayan. Tapos pa ako. Kailangan ko na talaga ng klase ng basan ko. Sa umpisa ko. Kahit sa Manila mo. Importante lang na yun. Kung maniwala ka kanya, maniwala. Mel, Ano ba talagang pakin? TV vlog, thank you. Good evening. Ito mga papeles na to. Ito ang dahilan kung bakit kailangan ko makausap ang pamilya. Hi, kamusta ka na sis Mel? Okay na yung papeles na yan. Okay na ba? Ba't kailangan magawa? Ano to? Akin na yung mga papeles. Kailangan na eh. Daming titulo ah. Bakit ito mo property lang sa klapong to? Bakit nasa iyo? Bakit hawak ito? Ano? Maasok na tayo pumunta. Wala na kayo bang kailangan? Ikaw lang. Pat-pat lang. Oo. Pat. Agri! Agri. Alagay ka muna ng towel, di ba? Kay Matpat. Kay Matpat. Kailangan naging pangalan ng oras sa oras. Tapos iniwanan ka niya ng mahalagang responsibilidad. Kaya talaga bigyan ng hustisya ng nanay mo. Kung si Manong Matmat ang yung nag-iisang witness kung sino pumatay sa kanya. Kaya ako pinalala ko ng nanay. Kaya kapatid mo. Oscar de la Cruz, good evening. Ako, di ba? Ako. Matmat. Pat-pat-pat, diba? Matmat at Matpat. Nandito lang ako, Manong. Kahit anong mangyari. This Village is amazing Saturday. Sa TV Family Weekend. Actions. Sa super kapamilya blockbusters. Sa ating kapamilya channel. Tama na. Nanood naman siya. Pinashing na. Kinuskis pa. Switch to new L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang kanya. No retuscos sa washing machine. 750 lang per wash ang L'Oreal Liquid. Now you mistake. Ulan. Ano tulog? Nag-washing na naman. Use now you mistake different for our perfume pa mo. Iwas kulog, iwas pa ulit-ulit naman. Perfume pa mo! Mission accomplished. Gold. Nasa ako na. New golden chicken curry fillet. Flavorful curry sarap for all. Sweet busog. 99 pesos na. Ang batang matibay. Mag-beer brand ka muna. Hindi susuko. Gina Chol. Ang batang matibay. Hello, good evening. From Oscar de la Cruz. Kapag hirap ang immunity, ang first ever music sport with Zinc. Napatakas ang immunity, laban sa sipon virus. Mas bilis galing. Music Zinc plus Forte. Hindi na yan. Instant carbonara, ready in 3 minutes. Tuboy ng pasta, ihalo ang sauce, spray ka ng toppings. Tara! Finish instant pasta. 16 pesos lang. May wow pasta, instant spaghetti and carbonara ready in 3 minutes. Kailangan
Just finger comb. Birch 345, ang gatas na may tripling lakas. Tulong sa pre-lakas, full-lakas, at pinili lakas. Araw-araw ng sarap at tripling lakas ng Birch 345. 750 lang per glass. Sulit! It's time to ano bang gagawin? Confident na tayo masarapin with all-in-one Batman. Sarap kaya naman ang pumilya, pumata. It's magic! Trendy and charms. Ito ang sabo. Sali lang sa Royal Copenhagen and Promo. Kumonekta ng tigdalawang bottle cups ng Royal, Sprite at Coke. I-redeem at i-exchange daily sa redemption centers. Sali lang! Ito ang gusto ko! Sabi ni Doc, health eating. Sabi ni Doc, sleep early. Ingat yan. Wala sa'yo! Paano pala? Pawis ka na. Mag-dive na! Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango at hindi pa talaga nalilinis. Pero sa tayo, tagpos ang linis. Tayo! Belle, good evening. Ayun ko. New Nescafe Creamy White. Ay, saan mo ito? Kasi leveled up ang creaminess. Sarap ng Nescafe at more creaminess from Nestle Milk. Ito na. Ang new Nescafe Creamy White. Level up na! Hi guys, I'm here with Kate and Bea. Ba't timing nga kasi makadadraf yan? Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and fatigue from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet88.ph. Mula ngayon, with Aji Kinisa, kids will say, I love the delicious. sino mag-Aji Kinisa para more lipi, more kisa? I love the delicious. Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panasan po. Sobrang sakit? Panatan sa Flanax from Taisho. Sarap pag road trip. Bakit? Sobrang sakit? Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Pinapanakan ako. Sobrang sakit? Panatan sa Flanax from Taisho. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Oh no, taas! Look what a Similac game school faster than you. Similac Game School with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. I gotta study. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. If If you're passionate about something, you really don't like it. It's game day with Bay EA Sports. Bet88.ph. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. Bakit maswerte ang kalendaryo? Bakit? Kasi marami siyang date. Sa sayo nyo, opinion. Kapit, you say. Mommy D, good evening. Beto! Anong gulo yan? Anong gulo ito? Ha? Namumukhaan kita. Sabi mong tumulong sa akin sa Yahoo. Sayang, hindi ko na lamang ang pangalan mo. Ako na ako. Ako si Marites. Mo siya kautapin, utabo.
Kagaya ko nung hinangad na makita kita uli. Gusto kitang pasalamatan. Maraming salamat sa'yo. Mabuti na ako pa rito. May kailangan ko kayo malaman tungkol sa pagkatao ko. Kaya nasagutin mo yung Ma'am Jean, tinatanong TV sa'yo. Mix, good Bakit evening. nasa iyo ang mga título ng property namin na kapangalan Hilde Asuncion? Sa ano-ano mo si Matilde? Nanay ko po si Matilde. Nungaling! Kumain ka, ayun pa! Lola Pilar, kung sino man meron nakakaalam ng totoo, ito yun. Dahil nakita mo na kami mag-ina sa ospital, kilala mo na kami. Alam mo na lahat ito, Pilar. Nahanap ko na si Matilde. Asa ng nanay? Hindi niya ko alam na naharapin ko kayo ngayon. Kailan ko lang din Watching Ma'am Jean. Kung magkatotohanan tungkol sa pagkatao ko. Sinabi din mo sa akin ng nanay ko. Ang lahat ng pagsasamantalang ginawa mo sa kanya. At ako ang naging bunga nun. Pinilit niya na. Lumayo kaming dalawa sa inyo. Dahil sa pangalig na pwede mong gawin sa aming dalawa. Kaya ngayon alam ko na. Alam ko na na kayo doon, Gustavo Guerrero. Kaya totoo ko pala. Tagal ko kayo dinala. Hindi ko alam kung buhay pa kayo. Salamat at nagkita tayo muli. Patagal ko rin hinagad na maramdaman ang yakap ng isang ama. Minamahal saan ang sulok ng Luzon? Nandito po kami sa Barangay Pineda, Pasig City para makatap ng bahay. At alamin kung anong pinakaligyan. Huli! Alites, anong pinagkagawa ko dyan? Bakit ba batang mo pinapag ito? Gabi-gabi. Magaling! Saka, idol namin si Coco Bata! Sino ang paborito niyo ang karakter sa Batang Quiapo? Sino naman yung ayaw na ayaw? Anong pinakapaborito yung eksena? Yung ano po, pinanayag na po si Igor Silen. Hinahon mo yung kotse nila. Ano bang pinatutunan niyo sa Batang Quiapo? Ayaw niya yung kaibigan mo. Pagkulong sa kapwa. Pamilya ko, pamilya ay pamilya ko.
Maraming salamat sa pagpapatuloy niyo sa amin sa inyong mga tahanan. May mga regalo kami sa inyo! Brand new TV! Meron niyo ba ng mas masaya? Anong message yung kay Talon? Marami ka pang masalang matulungan. FPJ's Patakyaw. Marami na akong naranasan at saksi ng kalimutan. Sigurado akong naramdaman niyo rin ang pagmamahala para sa mga kapatid. Kaya tayo po ay nananawagan ng tulong para sa kanilang pagkain, inumin at pagtutuluyo. Ang ating tulong, dalawang galigin, ay maaari makapagbigay sa kanila ng pag-asa. Sis Mel, tapos na ako play sa yung ginataang tilapia. Hindi pa may umaamin. Umigahan mo makakalimutan. Gusto mo sana. Sa totoo lang, gusto ko kami. Broken-hearted na agad. Ang panahon, hindi bagay sa iyo. Papakita mo ang mas maganda. Sa pero magtanong dito, ang ginawa ng namahala para lamang sa inyo. Hindi ko ahayaan sino man ang malakit sa iyo. Hindi ka ba nagaging bumalik ko din sa palasyo? Wala nang isang nagtanong sa akin wala silang pakialam. Ako meron. On June 12, weeknights, 10:15 p.m. Ngayon, Martes. Alam ko magugusto mo. Pero sa hanap ako, sige. It's better off without me. Kung mayroon pa kayo gusto pagawa sa akin, magsabi na kayo anytime. Ang mga lihim na matagal ng ibinako sa lihim. Dapat malaman na yung Julia. Totoo. Tubusin natin yan. Lalagpag na. Nakita ko kung gano'n mapakita nito. Isalin niyo sa grupo. Handa lang kumarang sa Sins of the Father. My son works hard. At last, and at home. He used to suffer from pamamanhid at tusok-tusok. He got doctor prescribed Nurobion. With 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Nurobion helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Nurobion B vitamins. That's what ay, manang paskis eh. Hindi kinain sa buto ko. Pero kaya na, Ariel with love. Paskis eh, basta ganyan. May correct power play. Ang may gamit, sige man siya. Sige sa Ariel. Oh no, taas! Would a Similac gain school faster than you? Similac gain school with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. For years, I was the sweet girl inside the frame. I'm not that girl anymore. Now I'm reshaping who I am. And for every transformation, I need care that pushes me forward. New Cream Silk Repair Boosting Treatments. With breakthrough immunotherapy, penetrates deep to boost continuous repair, unlocking up to 48-hour softness and smoothness. This is hair that evolves, no matter who I choose to become. New Cream Silk Repair Boosting Treatments. Dito, pwede hindi na magtusot sa surf o sa power lift. May libre pwede hindi na masukin. Ang pumuli, what's that? Sa surf liquid. Milo Morning Champs. More and more ang challenges sa school. Kaya more and more dapat ang meron. Mag-Milo Morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more kids spend Milo Morning. Sa black sila. Kaya mag 3x power sa mata. Super sa mata. Super pizza. Sakit ng ulo ko sa buntis. Maraming hindi pwede. Karambay kasi pwede. Kahit sa walang laman ng tiyan. At seniors. Pwede pala. Choosy ka. Choose by Jessie. Hindi na pero. Dati, puno ito. Walang lucky. Mami to the rescue! Pwede ko mawala ang favorite ko? So sarap. So
Pagmahal, laki naman. Tikolor na labas sa detergent lang. Marami na iwas pag germs. Ang Sunrocks Color Safe. Expert kumatay ng up to 99.9% germs na di kaya ng detergent lang. Kulay at inis, ipag malaki. With Sunrocks Color Safe. Hi! Uy, si Joshua din. Sabay kanta. Actually, pwedeng akin na lang yung fita. Share mo na lahat, pero magkita. Sa'yo na lang, Jeffrey! Pagkamis alat sarap. Imbis germs at lagkit, feel aircon cool. Safeguard extra strong cool. Germs off, aircon cool on. Ilang taon na po siya? 1 year old na po. Good job, Mommy! Jennifer Tangkatsagat everyday, 6 nutrients at essential vitamins. Jennifer Tangkatsagat. Mahalaga pa yan. Ang Jennifer drops ay hindi gamot at hindi dadagdagan ng mga sa uri ng sakit. DPS Laser, big check, Raya! Oh, kakahiya ko pa doon. Right. Kapal, kain mo sa loob. Working mo all day. Pure Foods Lunch and Meat. Pure Foods Lunch and Meat. Now in a square pan. Deliciously meaty and juicy with flavors that hit right. Pure Foods Lunch and Meat. Deliciously square. Mula noong hanggang patuloy tayong mababalita at maglilingkuhan sa bawat mamamayang Pilipino. Ito po ang DZMM Radyo Patrol sa Strength na sa balita na sa public service. Gateway for Bobby. Lemon square cheesecake big, 40% bigger. Para si Bobby, what's up? Big moment, big win! Six fresh eggs and milk for the milky cheese sarap na nakakapasok. Lemon square cheesecake big. Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Pero namang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas, para mo nang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi. Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginawang gandang, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika. Tigil ang hinala. Basta lagundi, alam na, Plemex. Ganda ng hair! Mag-grow hairstyle tayo for the show. Ano ba yan? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's 3 times stronger and quicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. Promise me, hindi ka mabibitin. With Bet88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet88.ph. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan,
Hello, Ma'am Rakitera. Good evening. Mag-silent muna ako ha. Bakbakan na kasi. Bakbakan na ni Tanggol sa Batang Quiapo.
Hello, Sis Rina. Sis, tapos ka na ba mag-vlog? Mag-live ngayon? Nag-live ka kanina, nakita ko kaya lang. Naka-live ako eh, hindi ako pwede mag-comment. Excellence in kids' cough relief.
serve for Buitre. A free ball for Petrogas. Saed, big opportunity. Liza Portillas. What a dig by Dito Wall. Pablo. Top by Torino. Pablo naman. Heroes there. Rayos. What a rally. Pablo. Ponce with a save. Mendez will counter. At wala pa rin. Ina. Bumps. Buitre puts it up. Pablo. Mendez. Portillas. It's going on forever here. Whoa, can this be it for Mendez? Both teams not giving an inch. Lagos from the right corner. Sends it straight to the net. Set point Petrogas. That went on forever, team. Lost for words. But now, Petrogas can seal the deal. But Buitre sends it outside. That looked like it was inside to me. But of course, ball in, ball out challenge. Crucial challenge here, Jaime. Set number 3. Petrogas Eagles. Upgraded here in set number 3. Before
drops it to the other side. Comes on above the block. Ponce playing a great game here. Transition into that quick for Dacaron. Comes on. Long rally here. Topino again. A chance ball for the Flying Titans. Luna, soft touch. Jamson There we go. finishes that rally. Samson going for that sharp cross-court attack. Take a look at where Andy Rosavino was in defense. Yep, a bit too forward in that sequence. And set by Wong. Side right there. As a Pontillas. That shot outside. Great idea by Isa. Comes on from the left pin. Luna, too low for her. Dina. Sending it to Chen. Comes on both hit. We're seeing longer rallies as the game approaches. What a swing by Wengos. Legos. I've seen enough of those rallies. We turn it over to Franny Reyes. I just wanted to confirm what JD was saying earlier. What must be so grateful for this opportunity, and that's something that we actually talked about at the start, or rather before this game even started. She told me that she had no idea she would be given this chance to be in the media, so she's just taking every opportunity and learning in everything that she does. She told me that she has to give her all out effort. She has to show that pride that Choma Mucho is known for. And actually, when I was talking to her and Jen Villegas, we were saying that they have this mindset kung ano ang gusto mo maging, ikaw ang mag-dictate. And actually, coming from the huddle, of course, that he was telling them na kailangan nilang lumaban, kailangan nilang gusto nilang ginagawa nila at lumaban sa ginagawa. Let's look it over after that check was blocked. I love that philosophy, Jimmy. We love that. What you want to become, you will become. Thoughts become things. That's the law of attraction right there. You know, I love our good conversations, but back to the fan here. We're tied at 3. Legos sends it long. Pinabawi si Legos. And nakabawi. Great effort by Jelly. Wengos making a name for herself here in the PPL, let alone in the championship titles. 30 points for Legos. Matching her last game. Pablo. Power of that one. Gina was there on that down the line attack by Myla Pablo. Myla Pablo with 16 points. But there was a time, JD, last year that we weren't even talking about Myla Pablo. We weren't feeling her presence in the court. And now it's just like, oh, Myla Pablo has another double-figure game. So life happens fast. That's right, and Myla Pablo being one of the only veterans here in the Petrogas Angels. She needs to step up here. Oh, that's too tight.
Ramos will push. Point here. 50 points for Lakers now. Really have to win himself from that last game. Long. Tobino. Pablo. Martina. Check that. Just like we clarified, that definitely has dropped that point. Pablo. Second point. Received by Ponce. Tobino. Powerful hit. Temson. And now Petrogaz with a technical timeout here. Take a look at this rewind here. Temson. Another impressive hit. 13 points. 13 points of the top play in September. How good she's been here. Back after the first technical timeout, 8-7 in favor of Petrogaz. Ooh, what a swing. Blocked by Honey Royce Tobino. 8-all is our score. Porto Temson. Wong was there to meet her. Sayed. That goes outside. Now the lead has shifted to Flight Tigers. Temson. Were they getting ready for the cross? Another smart play for Nicole Tiamzon. Another deadlock at 9. It's been the veterans here going back and forth. Another successful sequence ran by Dina Wong to Honey Royce Tobino. Right now, you can feel na pumuprosyento na kay Luis Tobino. Slide for the Coron. It's a net violation. Back row, Myra Pablo coming in hot. Runners from the front row.
Camino. And that's why, Jamie, that is why. Switching speed and going for that off-speed attack. Now we have Marian Vite. This time in the front row for Jordan Aurora. Set by Bang. Nice one from Venus will score. Aiden hits here. Somomucho and Petrogas. Eliza now in the double figures in this match. I feel like there's another build-up coming in for set extension. We shall see. We shall see. But as of the moment, Luegos. At will. 16 points. Unfazed, playing with no fear, talking about Alicia Legos. Well, that's too low. Too low for set by G-Side. It's about time now to slow drive because right now Chocomucho will hold on with his 8-point advantage. Let's listen in. Versus Camino here in set number 4. Look at this game. It's kind of fierce. Look at it a little slow. You know, a long rally. It's a roller coaster. There's a Cornelia Sabra. Off the block for not Isaac here. Good receive by Backwineta. It's a new the Angels. One second, presence of mind, letting it go. Lead is back up to 3. There was undrafted in the last year draft. Having the best game there, Musa, in the last time. Southern swipe by Rania Musa. Let's see the block here. Ridley. Double substitution with Michelle and Adolfo. Back in the game. Oh, so close. Good power coming from Jan Villegas. Jane. Keeping it. Copina from the back. Comes on ready. Musa. Team effort we're seeing by the picture Angels and Johnson. Guiding that ball to actually get perfectly placing in the hands of Rania Musa for that big quick. That sends her in double figures with 10 points. Deadlock at 15. Shane. Decatura. Good up. Pablo. Marcos will try from the back. Ibibigay kay Adolfo.
Free ball for Petrogas. Shea. Going to the right pin. Fair touch. And it's technical timeout. Every Friday night, contenders from around the world battle for a $100,000 contract in the world's largest martial arts organization, One Championship. This week, Waterfall versus Sonic. 135, 118, August 1, Friday, May 3. One sport. Webis lang. Malupas pero naman na Along with the Chocomucho Fly Tigers, find themselves down by 1. balik na ay nagkilay mo And both pools, everything is set for the quarterfinals. Now it's the positioning of the knockout round. Ball will chase to get that set for Topino. Chocolate Fly Tigers scrambling here in the sequence, looking a bit disorganized. Oh, nice serve. Ponce with a great dive. Pablo above the skies of the blockers for a 3-point lead. Sweep from the Pablo, single to the block, avoiding the block of Nina Wong. Timeout, Titans. Let's see if Chocomucho can have some renewed energy here. Now Ponce, that's one player who's been playing really well, diving for all the balls. He just not out. Nicole Temzon has stepped up. Leads her team with a 3-point lead. Good serve. Press running. Janelle setting for Adolfo. Ball dumped down. Get touch. And then violation by the Flying Titans here. With the hair of Dina Wong and her shoulder as well. Mayan. Janelle back set for Adolfo. He's got it. Off the blocker's hands. That is 8-8 at double call for the Petrogas Angels. But they need that second out of my men to be able to deliver here in the sequence. Jamie, this is now an 8-home run for the Petrogas Angels. 8 unanswered points. In which Villegas was an entry. So let's see if the Angels can pull away here in the fourth set. Or can the Chocomucho Fly Titans extend this match to 5? Again, stopped and sent away by Royce Topino. Sis Lisa Vlog, Front row, keep good evening. capabilities here. That's a good serve. Pablo. This is late. A bit late in that reaction.
17 is the count. 3 points away for the Petrogas Angels. Naila Pablo. What we call just another day at the office here in on tour. Torpedo. In the net by Honey Roy Stefano and the Petrogas Angels. 2 points away of getting that fourth seed in Pool A. Rubino trying again. Tiangson squeezes it. Pass for the double block. And you know what? Who else to send us? That's going. Coach Jackson, only good things to say about her in this game so far. Full effort by Jackson. Pablo. Oh! Horrible finisher. As the Petros
Mr. Danvers. Iwasan sana lahat ng ito. Gusto kong tandaan mo yan pag namatay ka. Victor! Ikaw na tumapos. At huwag ka nang papalpag na yan. Bayaran mo to. Sinusupa ako. He's about to take on a ruthless sorcerer. Victor, yung mga. Pero hindi kayo maalala. The Scorpion King 2 Rise of the Warrior, Wednesday, 8 p.m. on G-Flex. Hinay-hinay sa pagkataray, Ashti. Kabayaran, kapalit ng makatingkas alternate. Hinahanap nga ni Piraya si Terra. Sana karapat hatatangan ng Pidanaya. Stories have the power to change lives. Salamat kasi minahagi niyo yung kwento niyo sa amin. Dahil doon, marami rin tumulong. Nagmumulat, Lahat po yan, parte ng reclamation project. naninigigan, Meron na natin dito yung mga nagpo-protesta. Lalaban po namin ito. patuloy na nagbibigay ng serbisyong totoo. Ako na lang ang natira, mga anak ko nawala na pakisama. Ang most awarded broadcast journalist at most awarded news magazine sa Pilipinas. Hatid ang mga world-class na kwento ng Pilipino. Kapuso mo, Jessica Soho. Kung sino kumita, mabayaran kayo. Sasupin po mo ako ng pera. Dapat ay nila ako ng You break the code, you pay in blood. Wednesday, 3:30 p.m. on GTV. Sa kabila na sa laban sa akin. Andito pa rin kayo kasi kung ano ko. Hindi kami magkasundo ng mga na yun. Alam mo kung ito na kung timbunan. Sanggang tigit, for real? Kasi sige, patuloy, hindi na ako papayag na magre-narinahan pa ako sa tahan. Matindi na mamaya ng sulatan ngayong Martes. Si nanay nawawala. Gagawin ko lahat para sa asawa ko. Yuri Empire. What if the people you love the most are the ones who will break your trust? The deceit has begun. Alam na kung si Roy, kinakailangan magpakasal kay Miss Ati Kubar. And it only gets deeper. Pakakasalan kita para makuha ko ang mahal ko. Alamin ko kung kasabot ka niya. Romantic Deception. Weekdays, 3 p.m. on GTV. Nasaruhan, ilaw. Kaya mag-join Free X Power sa panahon. Super Visa. In this germs like the kid, feel aircon cool. Safeguard extra strong cool. Germs off, aircon cool on. Nico! Bawal tumaki sa grasya. Breaking news! Crispy Pata ang panalo sa loob ng lasa, pero pustiso ang matinis grasa. Huwag kang kita. Mag-order muna bago sumalak sa gibugan. May strong cafe, gum comfort at food blocker. Pustiso, handa sa Crispy Pata. Ibo na! Hindi mo na nagsabi, mag-holiday palagi. Ready mo sa pag-ibigan? Helpers are exposed to 200 cold viruses. But protected while making friends, I only choose Leader Free Plus. With up to 1 billion probiotics, full on for respiratory protection. Leader Free Plus, your active love. Tinulungan niya ako pag-explore. Hinulog niya si Drexel mula sa kubo. Teritoryo ko ang sinasabi mo pinatatakbo mo. Teritoryo ko simula nang tumating ako sa Stonewall.
mundo. Hindi mo gustong gawin niya. Ibaba mo. Tumingin ka sa akin. Ang sabi ko, tumingin ka sa akin! Ganyan na. Gusto ko makita mo to. Ikumusta mo ako sa asawa at anak mo. Paano, Mr. Danvers? Hindi ko mapapayagan gawin mo yan, Wayland! Tumama yan! Ano sabihin mo ginagawa ko? Restore namin! Para saan? Extortion? Murder? At kung ano ba? Kung hindi ka na mapapaligat o tama, ako magandang pagkakataon to eh. Okay, Warden. Magkikita pa tayo. SPG, striktong patnubay at gabay ng ang kailangan mga kanilang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Balak ko gamitin ang aking demokrasya o ang kapangyarihang papalitin si Terena kung saan siya nanggaling sa labas ng Encartadia. Baka mapahama kung sino ang gagamit na ito. Malamig ang kanin. Maliwanag ang mga buwan. Si Sandy Terena na lamang ang hinihingan. Okay, ito mismo sa ibisita mo lang mismo ang nanagawa. Hugutan ng ulo ang piha. Sa aking palagay ay mas makabubuti kung hindi niyo papasahin sa planaran. Bakit wala akong makita? Ito na mga ay nagpapalit ng pagsasagawa ko ng demokrasya. Ako ang batas! Ako ang pinakamakapangyarihan! Hindi ako nagkamali sa aking tinunan. Ikaw ay mahinang nilalang. At yun ang dahilan kung bakit hindi ka pinalitan ng iyong ina. Hindi ka natulan na mahal sapagkat isa kang mahinang, nakakahiyang nilalang. Sinungalingan! Isa ka talagang lastangan. Hindi mo lamang ako pinahihiya sa harapan ng lahat ng aking nasasakupan. Bagkusay, pinapalatangan mo ba akong isang sinungaling? Pawiin mo ang iyong tinuran. Hindi! Hindi ko ba pawiin ang aking mga kinasabali ka na? Kahit parusahan mo, saktan. O kaming mga sangre. Himang ibabaw ko ng katotohanan. Na pagkakain ng mga may-aagi sa ligtasan ay may hangganan din. Baka! Hindi mo nagpakita ang aking anak ng nanay. Ay maghanda ang ngipin. Sapagkat siya'y magpapalik. At sa kanyang pamilya ay ang iyong kamatayan. Bago dumating ang araw na iyon, tikwan mo ang hagupit ng aking patas. Tutulungan ka pa rin namin. Sabihin mo lang kung ano gusto mo. Kailangan ko ituloy ang paghahanap kay Tera. Ang nawawalang anak ng aking kapatid. Sana nga ay may patunguhan ng aking paghahanap. Sana'y karapat-dapat ang anak
Sampo. Palakpakan lahat. Lahat kailan mo sa'yo. Nakailan na akong binigyan ng ganitong kapangyarihan. Bakit hindi yung kailangan ni Lolo? Hindi ko naman bata pa ako. Nagpaparamis na lang ako itulungan. Parang hindi tayo nagugutom. Parang hindi sana tayo hirap sa buhay. Sinabi ba yung tulungan ko sa bangko? Kunti lang. Kaya hindi dapat ako nilahangaan. Kasi hindi ako magaling. Hanggat marami ka sa atin na nilibigay. Hanggat marami ka sa atin ang nahihirapan sa buhay. Hanggat marami pang kawawa. Hanggat marami pang mga nakukulong na wala namin talagang sala. Tilas nila ang palakpakan. Kaya nga ngayon mo gamitin ang powers mo. Para mas marami ka pang matulungan. Ikaw ang pag-asa ng Distrito 6. Sa kabila ng kasi wala sa akin. Nandito pa rin yan. Hindi sila magkasundo ng bahay mo. Alam mo kung talaga kung tubo niya. Sobrang higit. Korea? Ang sarap ng Sabado. I'm really excited. Mapaparamdam kami dahil dinadayo natin ang pinakamasasarap na pagkain sa Pilipinas. Isa sa mga may pinakamasarap na talaba ang tapis. Super very creamy. Ang sarap ng Sabado. Dahil iba't-ibang pamalakas ang challenges ang ating natitikman. Sa Pampanga, magawa sila ng tuktok kawali. Ang sarap ng Sabado. Bawat kilo daw ng talikay ay nabibenta ng 100 pesos. Dahil lagi tayong busog sa tradisyon at mayamang kasaysayan. Ito ay isang sinaunang proseso para ma-preserve ang mga isda. Kasi ang palapres na nakakapagpalis ng flavor ng balo. Ang sarap ng Sabado sa paborito nating food adventure show on Philippine TV. Pinapagod sa sauce, tapos may pinapapang toppings. Wow! Pinasarap Sabado 8:50 p.m. Things are about to get complicated between you and Floyd. See, look, and make it over. Sa nananapit na ending, madalas ang tibay ng samahan. So, mas pwede ba tayo usap? Loveless, caught in his arms. Weekdays, 5:45 p.m. on GTV. What if the people you love the most are the ones who will break your trust?
The deceit has begun. Alam kong si Roy na kailangan magpakasal kay Miss Patty Cubas. And it only gets deeper. Makakasalan kita para makuha ko ang balak ko. Alam ko kung kasapot ka niya. Romantic Deception. Weekdays 3 p.m. on GTV. Stream now on iTunes, Spotify, Apple Music, YouTube Music, and other digital music stores worldwide. Sa kabila ng mga akusasyon laban sa akin, nandito kami bilang mga suporta. Ano ko? Pati ba kaya ako? Hindi sila magkasundo ang bahay ko. Alam mo kung talaga po tubo niya. Get an extra boost of confidence with Colgate Fresh Confidence. Now with ultra-freeze technology for 10 times longer lasting Colgate. Try Colgate Fresh Confidence. Now with ultra-freeze technology. This is fried chicken, and here's one from Food Panda with one of the best sauce. Now that tastes like a good deal. Try Palmolive Naturals. Amoy usok, is Palmolive. Amoy araw, Palmolive pa rin. With 100% natural coconut cream na may long-lasting bango. Para ang buhok, hindi na maganda. Ang maganda. Mahirap na sa operasyon ng sangre niya. Ano klaseng pangalan niyang sangre? Sangre. Sangre! Sino ba yung sangre niyan? Yan ang sumulpot. Baka kung sinong vigilante lang yan doon. Kung sino man siya, palima siya sa operasyon natin. Kailangan makuha natin ang lahat ng ebidensya. Lahat! Baka pwede mag-stage rin tayo ng kumari track record para makuha na lang yung pinakawag sa stage. Bobo! Expose ka sa lahat ng nangyari. Boss G, good evening. Ay, 10 o'clock na pala. Mag-goodbye na ako ha. Bye-bye everyone. Ma'am Jean, Boss Bell, Ma'am Raqueterang Bisdak, Boss G. Thank you. At sa mga visitors ko, bye-bye.